Pakita ko sa ama niya. Gamit sa entry natin. Siyempre may entry fee. Doon natin kinukuha yung pwede natin. Hindi mo ginagawang... Kaya sa'yo, bilang pansier na ikaw amin niya. Namahal kita, uuwi ako. Dahil minamahal mo rin ako, binibigay mo rin yung lahat ng pangangailangan. Ang mahal pa rin siya, nauling sa kanya, nauling sa rin si Kasita.